Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, pag-uusapan natin yung condo woodworking. So, let's start. So, syempre, marami sa atin gusto mag-woodworking. Kaso, yung space natin limited. Kadalasan yan kasi yung mga gusto mag-woodworking, katulad nyo po, nakatira sa condo. So, ano ba yung mga kailangan nating i-consider para mapag-woodworking tayo sa ating condo? Ito pong mga sasabihin namin sa inyo. Ang base sa experiences namin kapag nag-install kami sa mga condos. Tsaka, syempre, nag-start din kami sa maliit na space bago kami magkaroon ng netong space. So, nung bata ako, sa gilid lang kami sa iskinita ng bahay namin kami gumagawa ng mga woodworkings. So ngayon, ituturo ko sa inyo or mapakita ko sa inyo yung mga dapat nyong i-consider kapag mag-woodworking tayo, lalo sa condo. So, number 1 po sa ating listahan kung mag-woodworking tayo sa ating condo ay ito po, metro. So, bakit metro? Ito po kasi unang kailangan nyo gawin. Magsukat ng mga entrance. For example, kung nasa taas po kayo, yung sukat ng elevator nyo, kung gaano kalaki yung buka, yung taas. Para kung meron man kayong mga ipapasok na materyales, hindi kayo mahihirapan. Or kung alam niyo naman na hindi kakasya dun sa elevator nyo, alam niyo yung magiging maximum height ng mga ipuputol nyo dun sa labas ng condo nyo kung kailangan nyo putulin sa labas. Tapos, kung halimbawa naipasok nyo man, pag na-assemble nyo na or natapos nyo na dun sa maliit nyong space, ilalabas nyo. So, kung magkakasya ba? So, kailangan i-consider nyo rin yung mga entrance, pati kung paano nyo siya ilalabas. So, next naman po sa listahan ay i-check po natin yung mga kapitbahay natin. Napaka-importante po niyan. Kailangan nyo pong malaman kung okay lang ba sa kapitbahay nyo na mag-woodworking kayo. Kasi baka po bigla kayong ireklamo. Merong mga kapitbahay na sensitive sila pagdating sa ingay. Lalo po kapag mga medyo matanda na, gusto na lang nila ng peace and quiet. So, dito po sa mga ganyang bagay, ang masasuggest ko po sa inyo ay kaibiganin nyo sila. Or mag-aral po kayo mag-baking. Mag-aral po kayo ng mga pastries, tas bigyan nyo po sa kanila. Yung mga ganyan, para pag gumagawa kayo, hindi naman sila magalit kasi in good terms naman kayo. Tsaka kung gagawa man po kayo, medyo abisuhan nyo po yung mga kapitbahay nyo. Lalo kasi minsan, dinig talaga sa kabilang unit kahit yung pagmamartilyo or kahit yung paglalagare, pag-i-screw, dinig po yan sa kabilang units. Medyo i-check nyo rin po sila para hindi naman din po tayo maging inconsiderate sa kanila. So next naman po ay yung oras ng ating pag-woodworking. Dito po sa amin, syempre may mga kapitbahay kami. Nag-start po kami ng woodworking 9 o'clock hanggang 12. Tapos, pagkatapos po nun, syempre, lunch break. Then, pinipilit ko pong hindi mag-ingay na after lunch. Kasi, syempre, gusto na nila na magpahinga pag after lunch. Or kung mag-iingay man kami, hanggang 4 o'clock lang. Kasi po, kadalasan, kapag dumarating na yung mga galing sa work, syempre, gusto na nila magpahinga. So, wag naman po tayong umabot ng mga 5, 6, or 7 ng gabi na nag-woodworking. Magkakaroon po kayo ng misunderstanding ng kapitbahay nyo. So, iwasan po natin yan para alam nyo yun, masaya pa rin. So, kapag po nalaman na natin or natimpla na natin yung ating mga kapitbahay, doon na po natin i-check yung mga tools na pwede nating bilhin. Kasi kung meron tayong kapitbahay na, alam nyo, ayaw talaga sa ingay, mapipilitan po tayong mag-hand tools. Kasi kung bibili tayo ng power tools, circular saw, mga ganyan. Tapos planer, lalo planer yan. Mag-aaway po talaga kayo kasi napakaingay po talaga niyang mga yan. Pero nangalan po, kung isa-soundproof nyo yung area nyo, medyo alanganin siya lalo kung nag-i-start pa lang po kayo. So pupunta muna tayo dun sa scenario A, na yung kapitbahay natin, medyo sensitive pagdating sa ganyan. So masasuggest ko po, ang bibilhin nyo ay lagari lang. So magma-manual woodworking po tayo dito. Number 1 na masasuggest ko po sa inyo, lalo kapag nagsisimula pa lang, ito po. Ito yung Ryoba na handsaw. So, ito po yung Japanese handsaw na tinatawag din nila. So, bakit ito yung pinapakita ko sa inyo? Yung mga ganito po kasi, napakamura lang na ito. Tapos, kung meron kayong makikita mga Japan surplus, kadalasan meron po yan sila na ganito. Ito po kasi, kaya ako nasabi siyang mura kasi double-sided na po siya. Ito po, tong side na to, medyo marami siyang ngipin. So, pwede siyang pang cross-cut. So, ibig sabihin po ng cross-cut ay pwede po siyang pang-cut dun sa across the grains of the woods na hindi po masisira yung ating kahoy.
So, yung other one naman, itong mataba-tabang side na to, ito naman po yung pang rip cut. Ito po yung pinaka-cut kapag sinusundan natin yung grain ng ating kahoy. So, ito po, nagkakahalaga ito ng mga 150. Matagal niyo po itong magagamit. Medyo matibay po sila. Binili ko lang po ito ng second hand eh. Parang 100 lang din yata. Kung magaling kayong tumawad, ano. Kung lagi kayong may kasalanan, baka po makuha niyo pa ng 75 pesos. Maraming silang style eh. So, eto, kung gusto niyo ng ganitong style, ito maganda rin. Pero, nandoon lang sila sa ranges ng mga 150 or 100 to 150. Kasi meron mga binibenta sa mga Japanese surplus na brand new talaga eh. So, more or less, pumapatak sila sa 300. Pero, magagandang klase naman sila. Hindi kayo mapapahiya. Ayan po, meron tayong pang-cut ng kahoy. Ano? Pero, ito pong pinakita ko sa inyo yung mga Japanese. Oh. Sa loob lang po ito ng bahay. Pwede kayong bumili ng circular saw. Gamitin nyo po sa labas. Halimbawa, bibili kayo ng materyales. Doon nyo na ikat sa labas. Tapos, ito pong mga handsaw na to, pwedeng sa loob na. Tapos, by size na lang. I mean, by exact measurements na. Itong gagamitin nyo. So, next naman po ay ito. Ito naman po, yung Japanese kana. Ito yung katam ng mga Japanese. Bakit ito po yung sinasuggest ko sa inyo? Kasi ito, again, mura po ito. Ito, 500 lang eh. Almost brand new. Feeling ko brand new po ito eh. Kasi wala siyang gas-gas. Pati po yung dito sa, dito. Makinis pa. So, isa po maganda rito ay pumalapad. So, para mga 2 inches po yata ito eh. So, kung magkakatampo tayo, mga 2x2, yung mga good lumber lang na bibilhin natin sa hardware, pang paa or pang repairs, ito, pwede na. Isang pull nyo lang ng ganun eh. Okay na to. Pero din po itong learning or kailangan nyo rin silang pag-aralan. Meron po tayong video about sa pagkakatam. Yung link po nandito sa taas. So, next naman po, syempre, martilyo. Kung ako po sa inyo, masasuggest ko ito, mga maliliit na martilyo. Tapos, syempre, ito yung normal na size. Ito, yung 8 ounce yata. Ito yung ganito. Tapos, ito yung mga maliliit, mga nasa 4. Yata po yung mga ganito. So, kailangan nyo po ng martilyo. Pero, ito po, hindi po ito para magpako. Kasi maingay po ito pag magmamartilyo kayo. Mas tahimik kapag gagamit po kayo ng ganito, drill, na pang screw nyo. Kasi kapag po ipapako nyo, maingay po yan. Promise ko sa inyo, maingay magpako kaysa mag-screw ng ganito. Tapos, syempre, mas matibay pa po ito kapag i-screw nyo yung mga projects nyo. So, yung martilyo po na yun na sinasabi ko sa inyo, syempre, pang mga adjust lang po yan. Syempre, minsan talaga kailangan natin mag-martilyo. Pero, sa mga projects talaga natin, kung i-screw natin, mas maganda. So, ayan po yung mga tools na may re-recommend ko po sa inyo. Pag yung kapitbahay po natin, ay medyo sensitive sa ingay. So, ang next naman po sa atin ay syempre yung full blow na tayo. Kasi okay lang sa mga bahay natin or wala sila kapag nasa bahay tayo. For example, work from home po tayo pero sila kailangan nilang umalis. Mag-start tayo ng 9 to 12 or ang dating nila mga after lunch pa. So, pwede tayong mag-ingay ng 9 to 12. So, ang masasuggest ko po sa inyo, syempre, mga corded power tools na talaga. Pero kung yung mga materials po natin ay hindi natin maipasok sa loob ng bahay natin, mas masasuggest ko po sa inyo yung mga battery operated na power tools. Katulad po nitong circular saw na ganito. Ito po yung Bosch GKS 12 volts. So, makapag-cut po kayo ng plywood dito, makakat nyo po siya ng rough size para lang po may pasok nyo sa mga entrance, mga pintuan, sa elevators yan. So, ito po, pwede nyo po itong gamitin. So, ang masasuggest ko lang po, bili kayo na mas mataas na battery. 12 volts pero 6 AH or 4 AH para mas tumatagal po. Or kung gusto niyo naman po, eto, jigsaw naman po yung gamitin nyo. So, ito rin po, battery operated din siya. Ganon din kung gusto niyo po na mas matagal, syempre, mas malaking battery yung bibilihin nyo. So, ito pong mga dalawa na pinakita ko po sa inyo. Ito po pag yung medyo half-hearted pa kayo, no? Pero kung decided po talaga kayo, masasuggest ko po sa inyo, kumuha na po kayo ng 18 volts. So, ito po yung Bosch GKS 18 volts 57G. So, ito po, pwede po itong lagay sa rails kung gusto niyo po mag-cut ng straight. Pero, hindi naman po ito necessary. May sasuggest ko po, ito na po yung bilhin nyo para hindi na rin po kayo bumili ng corded sa loob ng bahay nyo. So, isang bilihan na lang po yung pang-cut nyo sa labas, tapos yung pang-cut nyo sa loob. Kasi, ito po, makakabuo talaga kayo ng project. Ito po, 57G, meron na po itong kasamang dalawang battery na 5 AH. So, for sure, tapos yung project nyo, hindi pa ubos yung battery nyo. So, kaya ayan po yung masasuggest ko sa inyo para, ayun po yan,
isang iyakan na lang. Kasi kung bibili pa kayo ng battery operated na maliit, and bibili kayo ng corded sa loob, mas maganda siguro. Bili na po kayo ng full size na circular saw. So, ayan po yung mga kailangan natin na tools. So, additional lang po kasi syempre nasa loob po kayo ng bahay nyo. Mas maganda pa, meron din kayong vacuum. Kasi lalo kung meron kayong bata po sa loob ng bahay, medyo maalikabok po pag power tools So, mas maganda po, kuha na rin kayo ng vacuum nyo para hindi na rin kayo mahirapang maglinis. So, kapag po nagka-cut kayo, sinasak niya ng mga 80%, 9 to 90% yung dust na nakikreate nyo. So, magle-lessen po yung poproblemahin na nalilinisin. Yun nga, sabi nga sa inyo, kayo na gumawa, kayo pa po maglilinis. Siyempre, di ba po? Masaya tayo Ginusto natin yan Panindigan po natin. So, next naman po ay yung ating finishing. So, dito po sa finishing, meron po tayong pagpipilian na dalawa. So, hindi ko po talaga may sasuggest sa inyo yung mga matatapang na amoy na finishes. Sa painting po, isa lang po yung masasuggest ko sa inyo. Yung water-based na finish from Davis. Which is, yung link po natin kung paano po siya ginagawa ay nandirito. Pero kung gusto nyo naman po ng clear na finishes, kasi yung mga ginagawa nyo po ay mga magagandang woods, acacia, nara, yan. Kung gusto nyo palabasin yung aspen, mahogany ninyo, mga ganyan. Ang masasuggest ko po ay polyurethane. Medyo mahal nga lang po siya, pero water-based po yun, tapos wala siyang amoy. Isasend ko po sa inyo yung link ng aking kaibigan na gumawa po ng video niyan. Si Film.build. Kaibigan ko po yan. Bago pa kami mag-start mag-YouTube, magkaibigan na po kami. Dumalo po siya dito sa amin, then nagpunta po ako sa kanila. Hintayin niyo po, baka after netong pandemic, mag-collab kami. So, ito po yung link niya. Ayan po yung paano gamitin yung polyurethane. Medyo mahal nga lang po siya. Pero, kung gusto nyo po talaga ng clear na finish, ayan po yung masasuggest ko sa inyo. So, sana po nagkaroon kayo ng idea, or magkaroon po sana kayo ng lakas ng loob para mag-start po ng woodworking kahit po nasa condo kayo. Kasi marami po talaga nagtatanong sa amin kung paano mag-woodworking sa condo. Ito po yung video natin, ginawa ko po para sa inyo. Yan po, so if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments regarding sa ating video, comment nyo lang po sa baba. Tatry po natin silang sagutin. So, yan lang po. Thank you!